Good morning guys. So, medyo matagal tayong walang upload. So, kamusta kayong lahat? Today, medyo kakaiba na naman yung ating gagawin. Since hindi tayo pwedeng magmotor, hindi tayo pwedeng magmotovlog, bisikleta naman tayo. Okay? So, short ride lang from Mauban to Sampaloc. Okay guys, samahan nyo ako. Yan, ang sarap mag-ride. Wow, ganda na ang pena mo, Choy. Ganda na ang pena mo. Ano, sinuot din. Bakit? Ay, hindi daw pwedeng isuot. Yung pamblit, yung kakalasin yung ano. Oo nga. Hapon na agad, lapit pa.
Grabe. Akala ko Sampaloc lang. Doon lang sa mismong town proper. Pala diretso pa hanggang itaas. Hanggang sa balubog daw. Woo! Ay nako, napasubo kaming dalawang Gino dito sa labanang ito ah. Ay nako. Doon sila, makiat pa sila doon sa taas. Ulan na. 5 minutes later. Puro lusong na. Ito ang masarap mag-bike. Yun, pagkain. Yun oh, pagkain oh. Pagkain oh. Yan, pagkatapos mag-bike, kakain. Pero mamaya, magbabike ulit. Gutom na naman. Yun oh. Kain muna, kain. Init. Wala pa daw ako ng concentrate sa pagkain. Init. Ay, puto! No, daming nagbabike.
Yan, pauwi na po kami. Nagpagutom lang, kumain lang sa Sampaloc ng pansit. Alright. So okay guys, dito na siguro tapos itong vlog na to. Medyo mapagod na, matarik na ang araw. Muli, ako si Will Encina, and please subscribe to my channel and pakihit na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga susunod na videos na i-upload ko pa. Okay, keep safe, keep on praying, matatapos din itong mga pinagdadaanan natin. Bye for now.